speak it, write it, sing it, come and be right. Reach across the world. My name is Carluluwa. Huwag na kayong matakot. Mabait naman ako eh. What's your name? My name? My name is Luis. This is Joanne. And I'm Mary Grace. Ba't mo ba kami sinusundan? Gusto ko lang kasi nakunan kayo ng litrato. litrato? Oo, mahilig akong kumuha ng mga litrato. Gusto nyo, ipapakita ko sa inyo ang mga litratong kinuha ko? Ha? Wait. Litrato? Let's go! Ano nangyari sa'yo? Sino yan? Si Luis! Tito Luis! Mary Grace! Help! Joanne! Naku, delikado. Nahulog siya sa bahay ni Dagul. Sino si Dagul? Si Dagul ay isang malaking daga. Help! Joanne! Ano nangyayari? Baka kainin ni Dagol si Joanne. Ako na pong bahala. Kabisado ko po ang lungga ni Dagul. Saan na kaya si Joanne? Let's practice. Kapag narinig nyo ang... Kayo ang sumagot para kay Joanne. Ready? Yes! I'm in the living room! I'm in the living room! Joanne, where are you? I'm in the bedroom! I'm in the bedroom! Let's go! Hurry! Joanne! Kamusta ka na? Akala namin hindi ka na namin makikita uli. Thank you, Carluluwa! You're welcome. Reach across